day in my life as a Filipina worker dito sa Australia. Hi guys, good morning. Dito nga pala ako sa una akong trabaho ang sa kitchen. So natapos ko nang i-prepare yung mga trolley kaya ako naman ay nagkakat ng mga cherry tomatoes para sa kanilang afternoon tea at mga carrots. Yung araw sobrang dami ng trabaho ko sa kitchen kaya sobrang pagod na pagod ako habang nagaantay ako ng bus. So ito na nga after ng mga 10 minutes dumating na yung bus at wala na masyadong pasahero. So habang ako nasa bus, naiyak ako dahil nararamdaman ko yung pagod, ganyan ako pagkapag pagod na pagod ako. Iniiyak ko talaga para mababawasan ko yung nararamdaman ko at yung pagod ko. Naalala ko tuloy yung kwento ng isa kong kasamahang pinay dito rin sa isa kong trabaho na habang nakasakay daw siya sa bus, ay bigla na lang daw siyang umiiyak, tumutulo na lang daw yung luha niya. Sabi ko, bakit? Sabi niya kasi sa sobrang pagod na niya sa trabaho, tapos nag-aaral pa siya. Nagkukwento siya sa akin, hindi ko na kinukwento na ganun din ako kasi pag ikinuwento ko, baka mag lang kami. Nakakahiya kasi, baka kasi may biglang dumating na customer sa store namin. Yung iba kong mga kasamang Pinay, nagkukwento talaga sila sa akin. Akala nila, hindi ako napapagod pero deep inside, pagod na pagod din ako minsan sa trabaho ko. So yung iba, pagod na sa trabaho, may problema pa sa pamilya. Kapag nagkukwento sila sa akin, nakikinig lang ako. Meron pa nga akong isang kasamahan din na tulungan ko raw siya sa kanyang problema kasi tuwing papasok siya sa trabaho, kulang sa tulog dahil sobrang pagod. Anyway, binabalot ko nga pala itong bacon na nabili ko kanina. Siguro mga nasa kalahating kilo to sa sobrang dami kaya dinivide ko na at nilagay ko sa sandwich bag. Nagbukod lang ako para sa aming babaonin bukas ni Neil. Tapos dinagdagan ko ulit ang mga pinamili ko na mga naka-half price para sa aking box kaya ito ang mga binili ko ngayon. Itong mga o oryo mahigit 1 dollar na lang ito kaya bumili na ako ng iba't ibang flavors pati na rin itong mga malalaking biscuits